Magandang umaga mga ka-hunters. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, at saka kung mahilig kayo sa ganitong laruan mga ka-hunters, pa-subscribe naman dyan mga ka-hunters. Mga ka-hunters, ito pala yung una kong ginagamit sa pag-hunt. Isang si Uto nga binili ng papa ko. Ito yung una kong ginagamit sa pag-hunt nung umuwi ako dito sa probinsya. Medyo malakas po din siya hunters kasi ganito yung tunog niya kung hunters eh. Tapos may silencer. Ito yung ang ano niya, Armscore po siya mga hunters. Armscore. Tapos made in the Philippines. Ito po yung itsura niya mga hunters. Ito, papapalupin ko. Ganyan lang po yung tunog niya hunters, pero malakas po siya hunters. Maganda din siya gamitin kasi ito yung una kong ginagamit sa pag-hunt nung umuwi ako dito. Nabili ito ng papa ko sa kaibigan niya. Maganda ang performance nito. Ito po siya hunters, CO2. Ganito lang kaliit yung tangke niya, pero malakas siya. Ganyan po yung tunog niya mga hunters. Tapos nung umuwi ako dito mga ka-hunters, gumawa si papa ng panibagong airgun. Tawag nito PCP airgun. Alam ko na ano nyo yan, mga ka-hunters, alam ko yung ito, ipapakita ko sa inyo. Ito po siya mga ka-hunters. Yan, ito po yung itsura niya. At ito yung ginagamit ko mga hunters sa pag-hunt ngayon. Yung kanina na ipinapakita ko sa inyo kanina, hindi ko na po yung ginagamit kasi dito na po ako na nawili. Yan, ito yung itsura. Yung papa ko lang po ang kumain ito mga hunters. Yan. Maganda siya hunters. Ito po yung itsura niya. Medyo luma na kasi nag-hunt kasi ako kahit umuulan eh. Kaya nagkaganito. Kinakalawang na. Pero kahit kinakalawang na itong mga hunters, maganda pa rin yung performance niya. Hindi tayo na pag nag-hunt tayo nito, hindi na zero. At saka ito din yung ginagamit ko nung nag-compete kami. May competition kami dito sa aming lugar. Ito po yung ginagamit ko. Yan mga hunters. Ganda siya mga hunters. Gawa lang po ito ng papa ko mga hunters. Yan. Ganito yung tunog niya mga hunters. Yan. Diba ang ganda? Yan. Umuusok pa yan. Ganyan po kalakas siya mga hunters. Yan. Ito po yung palagi kong ginagamit kapag nag-hunt ako. At saka merong bagong ginawa yung papa ko mga hunters. Ganito din itsura. Diba ito yun? Yan. Ito yung ginagamit ko. May bago siyang ginawa. Papakita ko sa inyo. Medyo mabigat siya hunters kasi ito siya mga hunters. Bagong gawa ng papa ko. Yan. Ito yung ginagamit. Ito din yung ginagamit niya nung sumali kami sa air rifle shooting competition dito sa aming lugar. Yan. Ito po yung itsura sa papa ko. Bagong gawa po niya ito mga 1 week pa po nakalipas bago niya ginawa niya to. Ito po. Yan. Sobrang ganda hunters. Malakas din to. Yan. Try natin. Pares-pares lang po ng tunog pero mas malakas po itong mga hunters. Maganda siya pang long range. Yan po. Ito yung itsura niya mga hunters. Sobrang lakas mga hunters. Yan.
Ganda siya hunters, kaso lang ang dapat kapag ganito yung dadalhin nyo sa pagahan, dapat may tali dito kasi nakakangalay mga hunters, mabigat talaga siya. Kung estimate natin mga 2 kilo siguro ang bigat, hindi ko lang sure, estimate ko lang, pero mabigat talaga siya mga hunters. Maganda ang performance din ito mga hunters, pero kasi ito yung ginagamit ni Papa nung sumali kami sa air rifle shooting competition, pero hindi ko pa to na try sa pagahan kasi bago pang gawa niya. Ginawa niya lang to para makasali siya sa air rifle competition. Yung pinakita ko ito, pinakita niyo itong isa na to, ito talaga sa kanya talaga to. Kaso nung umuwi ako na palaging gumagamit ito, parang araw-araw yata akong nag-hunt nito. Maganda kasi gamitin mga hunters. Yan po. Yan mga hunters. Meron po siyang mga hunters, output niya. Ito is 1.6. Ito, 1.6. Tsaka meron din siyang gauge na para pagbabasihan ng hangin niya, magkano ng hangin niya. Tapos katulad din to mga hunters. Ayan, may mga gauge din to. Ayan o. Ganon din to yung output niya. 1.6 po yung output niya nito. Tapos ang hangin lang nito ay 3,000. Hindi namin pinapasobrahan kasi alam natin na baka sumabog yung tangke, kaya ganyan lang po yung estimated na hangin na ilagay natin. Maganda din siya mga hunters. Yan. Yan. Ang barrel nito mga hunters, estimated ko mga 21 po to. Tapos itong isa naman na pinapakita ko sa inyo kanina, itong maliit, malaki kasi itong mga hunters eh. Ito yung maliit, mga 16 inches lang po yung ito po yung ginagamit ko mga hunters nung sumali ako ng air rifle shooting competition dito sa aming lugar, at naging second place po tayo mga hunters. Mga 17 po kami na contestant na sumali sa air rifle shooting competition dito sa aming lugar, at naging second place po tayo mga hunters. Dalawang kategory kasi mga hunters, yung nasa target paper at saka commando or freestyle competition. Yun po, doon tayo na second place sa freestyle mga hunters. Ang freestyle doon is tatayo ka o upo, luluhod, at saka yung BR na 100 meters yung titirahin mo na target. Yan po mga hunters. At saka meron din akong isang ipapakita sa inyo mga hunters, hindi pa to natapos. Natapos na to mga hunters, pero wala lang pong scope. Ito po siya mga hunters oh. Gawa din to ng papa ko. Malakas din to mga hunters. Ayan oh, try ko sa inyo. Ganyan siya kalakas mga hunters. Ito maganda siya pang hunting mga hunters kasi magaan lang. Ayan o. Tapos ito po yung barrel niya, medyo maliit lang po, mga 16 lang yata to. Tapos may silencer pa. Ito po yung tangke niyang hangin niya. Wala lang po siyang gauge mga hunters eh. Ganito lang siya hunters oh. Ang kulang na lang po dito mga hunters, scope na lang po. Maganda din itong gamitin. Tanggalin natin. Yan. Ganito lang siya kaliit mga hunters. Sobrang gaan niya hunters. Pero sobrang lakas niya hunters. Yan. Ganun siya kalakas pag walang silencer. Kaya sobrang ganda din ito mga hunters. Yan na, ito yung bat niya. Gawa lang po ito ng papa ko mga hunters. Telescope na lang po yung kulang nito. Bali, 4 yung airgun namin dito ngayon mga hunters kasi nawiwili na din ako sa ganitong laruan. Kaya, ayun. Yung papa ko ay marunong kasing gumawa ng ganito, kaya gumagawa siya ng pero ito talaga yung una naming airgun mga hunters, ito yung CO2 arms core siya.
Yan, papakita ko sa inyo, arm score. Yan o, kalagay. Iwan ko kung makita nyo, yung mag-focus. Ayan, arm score siya mga hunters. Maganda din to gamitin mga hunters. Mahina lang yung tunog niya pero malakas din to. Ganyan lang yung tunog niya mga hunters. Ang tahimik pero sulit gamitin. Pero ito hindi ko na ginagamit eh. Ang ginagamit ko na yung pinapakita ko sa inyo kanina, yung PCP. Yun na po yung ginagamit ko. Ito mga hunters ah. Ito yung body ko mga hunters. Yan. Ganda siya gamitin hunters. Yan. Ito po yung tsura niya. Ito naman sa papa ko, mabigat. Yan, ito yung itsura ng sa papa ko. Yan. Bigat siya mga hunters. Yan o. Ganda, no? Maganda sa papagawa. Ito yung lalagyan ng bala. Yan. Yan. Gaya ng hangin dito. Ganda hunters. So mga hunters, hanggang dito lang muna yung mga video natin. Kasi masyado nang mahaba yung video natin mga hunters.